Kamusta mga idol? Ipapakita namin kung paano namin pinturahan ang isang Volvo truck. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Pwede na! Yan mga idol, uumpisahan na natin para matapos na to ng mas mabilis mga idol. Garto po namin pinipinturahan ng isang Volvo na truck mga idol. Tara, let's go mga idol! Yan mga idol, tapot muna tayo. Let's go! Yan mga idol, natapos na po namin pinturahan. Yan lang po ang aming nakayanan mga idol. Sana all. Yan mga idol, hindi ko pala sa inyo na ipakita kung paano namin naikabit ang mga parts nito mga idol. Kasi po, nahiwalay po ang pagka-vlog ko kung paano po namin ikinabit ang parts. Tara, samahan nyo ako. Ipakita sa inyo mga idol ang kabuuang truck na ito ng isang Volvo truck. Tara, let's go mga idol.